Isang mapagpalang araw po ng Martes para po sa araw na ito mga kapatid, mga kaibigan, mga spiritual viewers. Today is June 29. At ipagpatuloy po natin ang ating pag-aaral, pero ngayon may bago po tayo'ng series. At ang ating bagong series is The Beatitudes. Yan po, the sermon of Jesus. So yan po, The Beatitudes. Uh, ang ating uh, specific po na topic ngayon uh, is The Beatitudes, The Three Blessings, Part 1. In the book of Matthew, chapter 5, verses 1 to 5, ang sabi po dito sa Bible, Now when Jesus saw the crowds, he went up on a mountainside and sat down. His disciples came to him and he began to teach them. He said, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. So ang ating topic, the Beatitudes, the Three Blessings. Pero sa araw na ito, yung first blessing lang muna ang ating tatalakayin. So ang bawat isa ay uh, mga kaibigan, mga kapatid, ay kailangang makarinig that God wants to bring to us true happiness and true blessedness. Di po ba? Ngunit ang tao ay ganito. Uh, ang tanong rather, ang tanong ay ganito. How do you find this true happiness? How do you find that? At ang beatitudes ay nagtuturo sa atin mga kapatid that it really is opposite sa kung ano ang itinuturo at pinaniniwalaan ng mundo o ng sanlibutan. Kaya ang sabi niya po rito ay blessed are the poor. Ngunit ang sanlibutan, sabi nila, blessed are the rich. Ang Beatitudes o Biblia, tinuturo ni Jesus, blessed are those who mourn. But the world will, would say, blessed are those who laugh. Uh, sabi ng Bible, blessed are the gentle or the meek. But the world would say, blessed are the proud and the confident. Ang uh, sabi ng Biblia, Blessed are those who uh, hunger and thirst for righteousness. But the world will say, blessed are those who don't hunger and don't thirst because they have everything. Yan po ang pagkakaiba mga kapatid at mga kaibigan. Now, tayo po ay kinukondisyon. Tayo po ay sinishape ng uh, sanlibutan lahat po tayo na nasa kaharian ng Diyos, lahat ng mga mananampalataya sa Panginoong Iso Kristo at ang ating mga attitudes are become shaped by the world. Tulad lang ng mga media, ng internet, ang social media o ang sanlibutan, ang mundong ito, tulad ng mga newspapers, mga mainstream media, books, magazines, televisions, radio, even music, movies, internet, ang sinabi ko social media at kung ano-ano pa re literally relentlessly sells us the world's perspective, kung ano ang pinaniniwalaan ng sanlibutan in the end, it corrupts our otherwise pure thinking, di ba? Yan po ang mangyayari. Now, ang ating bagong series ay ang beginning of the famous sermon called the Sermon on the Mount. Ang Sermon on the Mount mga kapatid ay mababasa ito sa chapter 5, chapter 6 at chapter 7 ng libro o ng aklat ng Matthew. Sulat ni Matthew chapter 5 to 7. So ang sermon na ito ay tinatawag na Sermon on the Mount o sermon doon sa burol o sermon sa tabi ng bundok or hillside. Kaya nga ang dapat ang sermon na ito should uh, probably be called the sermon on the mountain side. Medyo yan po ang suggestion ng mga experts. So, isa sa agaw pansin na karakteristik tungkol po sa Sermon on the Mount are the similarities between Jesus' happenings noong panahong yun and the experience of Moses noong ibinigay niya ang Ten Commandments sa mga taga-Israel doon po sa Mount Sinai. Napapansin ng mga uh, na may pagkakahawig uh, ang pagkakahawig nito ng mga batikan ng mga mga bitiranong mag-aaral ng Biblia. And Matthew's Jewish audience uh, certainly would have noticed the similarities. Ito po ay isang extra information po sa ma na maaaring interesado po kayo, lahat, lalo na kayong mga faithful spiritual viewers. Kaya umpisahan natin ang at hatiin ang tatlong ang tatlo, hatiin natin ang tat, na, sa tatlo ang sermon on the mount dito sa umpisa sa Matthew chapter 5 verses 1 to 12 so from verses 1 to 5 lang muna tayo at next uh, naman yung iba Now, uh, sa passage na ito, Jesus is preaching to those identified as His disciples. Ang iba nagtataka, sino kaya ang mga disciples dito? Yung 12 o may iba pa? Ito, ang, ito ba ang kanya mga apostoles? Ang tinutukoy ba rito ni Jesus ay kahit sino mga followers uh, of Jesus at that time? So, noong makita ni Jesus na maraming mga tao Uh, siya po ba ay pumunta doon sa mountain in order to teach them all or siya po ba ay umakyat doon sa gilid ng burol to escape the crowds in only to teach a small group uh, hindi natin po masisigurado pero sa aking opinion maaring nakita ni Jesus na probably ang mga tao ay uh, Parami na ng parami, kaya doon siya pumuesto, that would be more conducive to teaching dahil noong unang panahon, wala pa naman ng microphone at wala pang pulpit. So inoongpisahan niyang uh, turuan, those who wanted to hear his teaching. So inoongpisahan niya ito ng uh, famous sermon by teaching a section na nakikita natin sa The Beatitude. So bakit kaya tinawag ito na The Beatitude? Ano ba ang ibig sabihin ng salitang Beatitude? Well, ang term na beatitude ay comes from the Latin uh, translation of the word blessing. Yung beatitude is the word blessing. Kaya ang section na ito, on the Sermon on the Mount or the Mountainside na sermon, which we can call the Sermon on the Mountainside, uh, ito po ay uh, tinawag na beatitude which we can call the blessings o pagpapala. So as we look at these blessings, mga kapatid, Uh, atin makikita na ang passage na ito ay nagpapakita sa atin the blessings come from at least three sources. At pag-usapan natin ang unang source of blessing dito sa Matthew chapter 5 verses 3 to 5, no? Ito po ang unang source of blessings. Blessings come from lowliness verses 3 to 5. Ang pagpapala po ay manggagaling sa pagpapakumbaba. So blessed are the poor in spirit for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn for they shall be comforted. Blessed are the meek for they will inherit the earth. That's what Jesus said. Makikita natin rito ang tatlong characteristic traits mentioned. Ano po ito? Poor in spirit, those who are uh, mourn, and those who are humble. Ang poor in spirit ay tumutukoy sa ating uh, realizations that Everything inside sobrang maputla in comparison with the greatness of God yan po so we are nothing compared to God's greatness we are poor compared to God's richness richness kaya sinasabi rito ang kingdom of heaven belongs to such people so ang mga tao those people those who realize that they are nothing and God is everything kaya may may kasabihan na God is still God without man but man without God is nothing. Kaya ano ba talaga ang sinasabi rito ni Jesus? Ito po ang sinasabi niya, happy are the destitute or poor, happy are the beggarly, happy are the hopeless and dependent, happy are the people who have nothing and can earn nothing. Alam ba ninyo na napaka-shocking po ito ang pinagsasabi ni Jesus dahil kabaliktaran po ito sa paniniwala at itinuturo ng sanlibutan o ng mundo. So tingnan ninyong mabuti ang poverty na ito is further defined as poverty in spirit. Hindi po ito poverty with regard to money or with regard to material things. Hindi po ito poverty o kahirapan tungkol sa mga bagay, talaga. Uh, Uh, na external. Ito po ay poverty with regard to what is internal with reference to the spirit. Sa madaling sabi mga kapatid, mga spiritual viewers, tumitingin sila sa loob nila at sa kanilang uh, na-realize na ang kanilang state of spiritual bankruptcy. Ito po mga poor in spirit. Ito po ang minsahe ni Jesus sa gusto niyang ibigay sa kanila ang ang blessing ibigay sa mga makasalanan. Ang sabi niya, recognize your condition of spiritual bankruptcy. Hindi tulad ng mga Jewish people na napaka-self-righteous. So, those who mourn are those who are suffering for a variety of reasons. Ang pagdurusa o paghihirap mga spiritual viewers, mga kapatid dyan sa City Church of Christ Talisay, Bacolod Eastside Church of Christ, sa Parana Church of Christ, in all our brethren and spiritual viewers, ang uh, pagdurusa ay resulta sa pamumuhay dito sa mundong makasalanan. So ito po ay reality for those who are following Jesus. So mourning o ang pagluluksa ay dumarating sa mga taong tunay na sumusunod kay Kristo because the ways of this world are not the ways of God. At ang resulta nito it uh, life is hard at times that those who follow Jesus may uh, may medyo kahirapan ang pag uh, pagiging uh, Tagasunod ni Iso because ang buhay po is not at all bed of roses. At sa katapusan dito po, sinabi ni, uh, ni um, Jesus, hu ang humility uh, o pagpakumbaba refers to thinking of oneself less. Hindi ko sinabi that humility was thinking less of yourself but thinking of yourself less. Sa ibang translation, uh, ang ginamit na word ay uh, meek So meekness means uh, being gentle with others. So ang humility puts the needs of others first ahead of your own needs. At ganun din ang meekness. Sinabi ni Jesus na kahit pa ang isang taong humble ay walang kapira-pera sa mundo, kahit pa wala siya, uh, they will in fact one day inherit the earth. Sobra-sobrang inheritance ito. You will inherit the promised land. Kaya po, ang source of blessing dito ni Jesus, sabi po ni Jesus na ang source of blessing ay nasa taong mapagpakumbaba yan po uh, we must be humble no uh, sa alam nyo ang mga bilyonaryo ngayon ang mga politicians want to know how powerful they are how intelligent they are how loud they can be uh, how talented they are upang sila po ay magkaroon ng more power more privilege and more prestige hindi po ito ang paraan para sa isang taong gustong maangkin ang kingdom of god so jesus says true blessings come from lowliness ito po ang ating mensahe dito po sa beatitudes tayo po ay manalangin father in heaven today thank you for this new series of learning from jesus beatitudes teach us lord to be more humble today help us to realize that humility is a way of being in into your uh, becoming one Of the members of your kingdom. This is our prayer in Jesus' name. Amen.